Sufficient in form and substance the complaints against President Marcos. Unang-una po ay ikinatutuwa po natin na nasunod ang proseso at nagpapasalamat po tayo na nakita po ng mga mababatas kung ano po talaga ang katotohanan at doon po tayo lagi sa katotohanan. Nakita po natin na talaga wala naman pong merito ang nasabi mga complaints at miskin po ang Pangulo ay kumpiyansa na wala siya pong ginawang anumang impeachable offense. So maraming salamat po dyan at sa ngayon po, tutok po ang Pangulo sa pag-angat ng ekonomiya ng bansa. Kaya sabi po niya, let's move forward. Napanood po ba niya, ma'am, yung process kanina? Hindi po niya napanood at nasabihan lang po namin kung ano po ang naging resulta dahil po ang Pangulo po ay nasa 2 events po. Sige, Ano po yung Ginadong. Isang private meeting. Siyempre, lipay ko no, mga higala, si amo ni Marlon, nos BBM. Ha? Dong, nakalak ang profile, ana, no? Nakalak, mga putig itlog ni mga loyalista, mga higala. Marlon, ilapag ni mong dagway niya, binuang na istoryahan na. Kanang ako, i-check ni mo na, Arnel Cortez mo, manjud na. Mahadlok mag-o, masakoy gidapigan. Muhawa ko ni akong programa, magkakita kag paper trail na ko. Nga DDS ko. Oh. Nga na ako'y gidawat, kay daga pasangil akong gidawat dire. No, daga na mga akusasyon, may gala nga, gibayran ko no ko. Ahaya gud, wala tan ako'y utang karon may gibayran pa ko no. No, kung mga isog mo, mga loyalista man mo, barugi ng inyong gituuhan, ay magtago-tago anang pastilan ni istorya, may gala laklak o profile mo ra magkabit. Binuang. New look man, new look si ante. Ingon si Rodel Mahinay, abi na kog bright ni ang mga Marlon, na amay di ay ubob isa, na address comment section nagpapansin. Pangitara ko nyo ng dagway ni Marlon, may i-post na to na. Well, wa man ni, way sukuay ha. Way sukuay. Di ba daman suko, may galag, loyalista ka ni BBM. Butang diha imong ebidensya, basahon na to na. Nya kamo diha, loyalista pod mo pikas, iko na ato ng basahon. Pero walay taguay-dagway. Ang istoryahan, may gala. Among duda gani kanang pagkapriso ni alias Pugi karon drama-drama ra na nila kay aron ingnon nga di ba na big fish si Pugi bay. Si Rebilla big fish na dili na. Mo to mag big fish na si Rebilla. Ay nawa ang istoryahan, may gala kapila na priso. Samot na may galang drama na artista ba ya? Artista manggod maayo kay mo acting kunuhay na sila silda walay special nga panginahanglan. Syempre kaalyado na nila. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.